8:00 pa lang ng umaga ay nagtungo na sa covered court ng Magliman sa Bacolor, Pampanga si Elisa Manalili. Kahit malakas ang buhos ng ulan, ayos lang ito para kay Elisa. Isa kasi siya sa mga benepisyaryo ng Ayuda sa Tag-Ulan program ng Bacolor LGU. Tanging ang kita ng kanyang mister sa pagvulcanize ang pinagkukuhanan nila ng panggasto sa mga bilihin at bayarin. Sa mag-iisang linggong buhos ng ulan, naging matumal ang kita ng kanyang asawa. Kaya naman ang bigas, gatas, delata at iba pang pagkaing laman ng food pack, 3 araw na raw na maisasalba ang kanilang sikmura. Malaki pong tulong ito kasi kung wala pong ganito, maraming naghihirap po kasi makakatulong pong masyado ito. Siyempre sa hirap po nito, wala naman po akong trabaho. Batid naman ng lokal na pamahalaan ang hirap ng karamihan tuwing tag-ulan. Idagdag pa riyan ang pasakit ng mga problemang bunsod ng pandemya. Kaya naman maliban sa mga grocery food pack, naglatag na rin sila ng long-term solution para may mapagkunan ng kita ang mga nawalan ng trabaho. Nakipagtulungan sila sa Department of Agriculture para makapagbigay ng mga binhing palay na akma ngayong wet season. Buong Bacolor ikutan uli natin. We started that 2 weeks ago. At pati na settlement areas po, yung Tuloy-tuloy rin ang Dole Tupad program kung saan higit 100 mahihirap na pamilya ang nakikinabang sa alternative job program na ito. Ang mga nawalan ng trabaho ay inatasan na maging bahagi ng sanitation manpower ng bayan at sa loob ng 10 araw ay kikita sila ng higit 7,000 piso. Samantala sa unti-unting pagbubukas ng turismo ay tinutulak ng nasa 30 inland at farm resorts at ng LGU ang inclusive employment o pagbibigay ng trabaho para sa mga taga-Bacolor. Rainiel Pawid, SEAL TV News.